Hello mga ka-ikers, ito po yung bagong bili namin na LED strip lights from Shopee. Hindi gumana mamaya. At eto na ang aming finished product ng aming nabiling LED strip light. Super ganda po, super sulit, worth it po yung pagod at saka sakit ng liig sa pagkakabit ng aming strip lights. Napakaganda. Thank you Shopee sa order namin. Sana durable ito. Hindi pa natin masasabi kasi kakakabit lang. So, that's it mga ka-ikers. Sana naman ay may natutunan kayo sa aming munting handog na vlog. And please don't forget to like and subscribe. Ayiking of everything. And please watch for our upcoming videos. Salamat po!